Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. My vlog! So ngayon, naka-live ka. So ngayon, saan tayo pupunta? Opo yan. Punta kami sa tabing ilog. So ngayon, pupunta kami ngayon sa tabing ilog ng driver namin. Find the real me. So let's go. Sa likod naman ay si Jocelyn. This is a feeling Ang kasama ko dito sa loob ay si to know. Justin. It's time for the meaning. Ano Now we meron? show. Tell me the winning. Kaninong birthday? It's me, it's me, it's me, it's real. Mama mo. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, Bye-bye. it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. Nandito na kami ngayon sa Karayan ng Ilog. Woo! Magpapaitim po kami. Hoy, office sa bayo. Saan tayo papunta? Ay, doon tayo. Ah! Tulak sila! Tulak! Wala kami? Tama na tayo. Okay. Hello. Welcome to my vlog. Magluglog lang po kami. Ayun lang. Ay! Mababasa ka. So ngayon pupunta kami sa kabila. Ay, mababa. Yung maduming tubig kasi sila